Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aga. Viva Señor Santo Cristo. Primerong biyernes kan bulan asin kan semana. Kami po minapaabot na naman ng respeto sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum na sana po sa paghampang niya to kaining kaaldawon ang mahal na Diyos dapat ang pigpera enot niya to permi sa gabos. Happy birthday sa nagukumplean yung ngunyan. Tingog kan banwaanaan sa indong na antabayanan naglalaom na duminiretso po ang mga paraantabay kasubago both sa AM radio imaging yung nasa internet broadcast po kan DCGB kasabay na ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa good 10:30 mantang naghanda na kamudyan kan pangudtuhan o nasa tahaw kan trabaho. Mabuto po ang report sa palibot katuwang ang Mega Force Patrol ang news team. Sa Master Control yaon dyan si kumpadreng Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. May Senyor Santo Cristo man tabi dyan sa San Roque, Sitio Santo Cristo kan San Roque Daraga. Katuwang dyan sa newsroom walang suko, diretso ng Ngenot News Director Mar tapos si Jen Matthew Baliran and Madam Sha Leron. May broadcast man kita sa internet worldwide, netwide, YouTube, DCGB Legazpi, and DCGB News Online. Ang nagkukuti-kuti dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Si Pio Fernandez. Standby yung news team dyan sa luwas. Not unless na flash report yan. May makakahurong kita. Numero 18 sa Balota. Numero 18 sa Balota. Dr. Cedric Daep. Doc Cedric, good morning. Sabi, 19. Numero 19 ka pala sa Balota. O subaya kaya ganyan ang i-interview Doc Cedric sa mga kandidato. Iyo. Aranin na baga? Iyo. Ranina. By the way, tibad maputol ako ang maridayal tabi napaapod kami Doc Cedric tagulpi sa kuya naghaharapot man nagpapaabot ning concern inibagang heat index ha. Although mo yan medyo maoran digdi sa albay nagdadalugdog nga ni mapres ko marumirom nagtataga uran-uran pero most of the time gulpi ang init nagka 42, 43 pasuro sa Ralida lang Legazpi, Kamsur, Catanduanes. Ngunyan, igwa pa pala may mga eskwela, Sir Cedric. Anong plano ka inikang provincial government of Albay kung kamong hapotong tabi? Sa ngunyan, ang istoryahan ni Go Glenda, ang kay Puhan Tagayod hanggang June sa panahon niya. Naggigibo na sa advisory dyan sa APSIMO, recommending approval ni General Baclaw na pipirman, yan ngunyan ni Governor Glenda, na itatao ang diskresyon sa DepEd tapos sa CHED, pagkatapos head of schools, ang pag-apply kang other modality of learning. Tanganing, kung may alternative modality of learning, suspended ka ang classes in person. Tanganing, dahil man suspendido ang klase, kaya lang pwede sindang online. Tanganing, dahil man maapagkaran ang edukasyon kan mga aki. Tapos, mapanood executive ki advisory si Gov na effective yan until hanggang katapusan kang term niya. Kung si Gov ang magpaluwas, bilog na albay iyan. Samantalang, kung halimbawa dahil oras na pwedeng ang head of school
ang magpaluwas ki information center na ngaya alternative modality, learning modality kita dahil mako man gabos na komunidad apektado. Halimbawa mo yan, may easterly, baka mo oran sa first district and second district, pero sa third district dahil man. Tapos kung makusugo ng init tili sa sentro kan Legazpi sa mga urban centers, pero sa rural bako man at masuspender luman sa rural. Tapos ang iba man na eskwelahan may aircon, sa ibang eskwelahan dai tama suspender in person na may aircon. Saro yan sa mga kondisyon na eskwelata, titaw ni Guglenda ang authority sa mga head of schools sa CHED and sa DepEd. Okay. Ididiligar na sana sa mga prinsipales o mga administradores kan eskwelahan kung anong alternatibong modo ang gagibuhon nila kung sobrang init na kan panahon. Dai maluwas nin general advisory ang Kapitolyo. Iyon na inisungan yan, general advisory, pero sa bako sa mga estudyante, para sa mga decision makers, kanang eskwelahan tabi piyo. Yan, oho. Itatao na sa indaan otoridad kung sobrang init, kung masuspender sinda o dai kang klase with alternative modality. Yung tabi piyo, itayan an efficient and effective means of decision making. Tanganing, ang desisyon nila appropriate talaga kung ano ang kondisyon kan sendang lugar. Oho. Di may pinagsasabi ka, Sir Cedric, ini pinag-istoryahan ta, yun ayan so pinag-formulate mo niya na direktibang pipirmahan ni Goblenda taon-taon? Iyon ayan tabi piyo, tayan ang pig-istoryahan mi kasubagong before 7 ni Governor Glenda. Tani kay Asigog, pag may naisip siyang desisyon sa probinsya kang Albay, dahil atabon, kumisan nga ni, alas 5 pa sa na, mahapon na yan sa kuya, o ngay ang gusto kong mangyari. Gusto niya makaskaso ng desisyon niya. Okay. I'm just wondering, dahil naman ba ganing klase mo niyan mayoriya, lalo sa elementary and sekundarya, baka sa college siguro tabi piyo, igwa pa, tapos graduate school, taigwa da sa iyang mga nagparamerises pa. Pero may klase pa o dai, may malaw na naman kita kanta may enrollment na. In effect, manggiraray tabi yan piyo hanggang June. Hanggang June. Sa term niya. Sa term niya. Okay. The advisory will be signed anytime pagkatapos na mag-orestorya. Anytime tabi. Pero ining pag-istoryan ta tabi piyo, pag sinabi mo baga official na yan. Ganun. This refers to heat index tabi, Sir Cedric, ha? Ayo tabi, sa heat index na tabi na. Di kita nag-istoryahan man naman sa ibang bagay for the suspension of in-person classes. Iyo nga ni, ang naglalaong sa isip ko dahil duman na pag-restoryan sa enot na nila formulate na policy, nan pig-adaptar baga, so haloy ng eksistidong direktiba kang DepEd sa pagsuspender kung may bagyo? Igwa man kita duman ki guidelines for the suspension of during weather system. Igwa man kitang guidelines for the suspension of in-person classes during heat index. Pwede itong i-apply or i-employ kan mga head of schools dahil may kopya man kayan ang DepEd, may kopya man kayan tabi ang CHED. Ito so executive order na pinirmahan baga dati ni Governor Rex. Okay. So ining iluluwas na direktiba will be suppletory duman sa enot ng direktiba. For decision making, nabako na province ang ma-decide dahil man iba-iba ang dapat na desisyon depende sa sitwasyon kang sendang lugar. Iyo man ang tabi Pero tabi piyo, ang i-apply man ganaray, itong executive order. Iban sa nakaane, so delegation kang responsibility by location or by area, tangan ng specific situation. Iyo tabi. Tama yan, very specific enough ta igabaganin mga eskwelahan mo niya na may aircon, alangan man na isabay ito sa suspension of face-to-face classes. Iyo. Ito sa may aircon, dahil ito kasabay siyempre. Depende sa eskwelahan. Itong isabay maski may aircon, nasa senda yan tabi piyo. Nasa senda na sana yan. Halimbawa gusto magtipid sa konsumo sa kuryente kan aircon, di online modality na sana sinda. Mag-virtual sinda. Virtual, iyo tabi.
So, yun man lang yan so far, Sir Cedric. And by the way, before I let you go, kumusta na ang dalagan kan administrasyon kan Kapitolyo now that Governor Glenda and Vice Governor Ray Braga is functioning as full-fledged Governor and Vice Governor respectively? Kami, may definitely, kami kuta na, ako sa Provincial Information Officer, tapos si Judge Rubio sa Legal Office, mga terminus kami ni, ako ko terminus ako ni Gov Glenda, tulo ko terminus ni Gov Rex. Kaya, upon assumption ni Gov Glenda as Governor, terminated na sinda. Ako man, upon assumption dapat kay Gov Rex, terminated naman ako. Kaso may supplemental executive order siya sa kuya authorizing me for the signature. Ngunyan, ang pigibo sa kuya dahil ang DILG para remulya, lalong-lalo na sa Provincial Administrator, pag-abot naman sa pag-continue kang sa kuya ang function to sign, ang aning dahil man maapagtaran ang administrasyon kang Kapitolyo. Baka may mga delays na naman dyan. Kaming arrangement ni Gov na siya nang unan mapirma ka mga ko, pero tinawa na kaming appointment ni Gov Glenda effective April 20. Alang, kaming tulo, ako, si Judge Rubio, tapos si Attorney Castillo, lalay sa concurrence sa Sangguniang Panlalawigan. Pag na-concur na kami, papadara sa civil service, re-appointed kami until. Medyo So, nagpuputol-putol tabi, sir, paano ang signal, nagpuputol-putol, medyo daimi na intindihan masyado. Igwanin... signal ko. Hello, sir, hello? Hello, sabi po yun. Hello. Yan, okay, medyo marayray na yan. Makiulit tabi kang explanation, we're interested in here. Ano nang function tabi? Dalagan kan administrative function kang Kapitolyo? Kami kaya si Attorney Castillo, ako si Judge Rubio, tapos si Colonel Berdin sa security, kami ko terminus. Tinawan kami, appoint na kami ni April 28, tapos sa sabong serbisyo, pero ako nagsabi de facto, meaning hold over status. Sabi kan DILG, over ako, tangan na hindi maapat ang flow ang trabaho sa kapit. Pero, kaya kasangon Martes, baka sa next na Nako, tuloy yan ng napara signal. Basta naintindihan ta, si Sir Cedric, hold over capacity, igwaning instruction specificamente, may instruction specificamente tabi so DILG, Secretary Remulla, na ika, dumiretso, tanganing day magkaigoning vacuum dyan sa Kapitolyo, over? Sir Cedric? sa pag-abot ni Ari Escobar sa DILG, kang yaw na ko sa regional office. Tapos instruction, iwag sopti na nakopya, pwede man ipakuha kayo duman, tanganing mahiling sa specific na instruction kang Secretary kan DILG. Katulo ang nag-abot sa Moya, nakopya na instruction. So, appointment ni Go Glenda, appointment ni Vice Governor Bragais, tapos specific instruction based sa pwede ni RP Square kan DILG. So, ikadiretso katabi, Sir Cedric, pero kamong tulo, si Colonel Berdin, si retired Colonel Berdin, si SU Chief, and si Attorney Castillo, kan PIO, gabos maagi mo na sa aprobasyon man kan sanggunian, over? Diretso na kami. Pero may tulumas na kami ikukungkol. Si Colonel Berdin, Division Chief siya. Kami, Department Heads. Ayun. Ika, si Attorney Castillo, di ba si Judge Kami Rubio? Ikukungkol kami kang sanggunian. Kung di kami makungkol, meaning, hindi kami mapalagos ng samong serbisyo. Pero ngunyan, you are in a holdover capacity. De facto, holdover capacity based sa instruction ng DILG. Pero, di nangangahulugan na din na kami dapat i-reappoint and i-concur. Ayun. You are exercising in a de facto capacity, holdover capacity, pero kay puan, umagi man giraray kang sa concurrence kang sanggunian ka Yung mga tulo. instruction nga ni R.D. Escobar,
kung de facto status, pwede na ako magpirma except itong mga maagi sa procurement. Pero sabi ko, nagkaroon na kami ni Goblenda, then ang wala ko mapirma, may invalid, si Goblenda kabos ko na mapirma habang dahil ko nakukungkor and dahil pa kong specific authority to sign for and on behalf of the governor. Then and only then, pag nakungkur ka mo, disperse ka na naman mga full function tabi. Iyo tabi piyo. Pero naglalaw taray ako. Iyo po. Same with Judge Rubio and Attorney Duca. Ayan, pati si security chief, si Colonel Berdin, naglalaw itong mga executive assistant, si Goblenda Ki, dahil i-reappoint. Yun. So, diretso ang setup as is, ano? Diretso tabi. Tapo man ni Goblenda magbago ka setup, tapos hali kitawo, hali pa ito mas na bagang panahon ang term, kaya niya full force. Kaya nga ni kan tango niya, may official business ako, Kules, igwa naman ako assignment na pinagibos ko si Gob. Ginibo ko na so executive order, tanga na makreate na itong provincial government transition team. Tagigibuhon mi na so report kan tapos na department kang province of Albay. Tanga ning paglaw kang administrasyon na bago, baka second or third week ang June, pag-meet na kami kung sisen bagong administrasyon na grupo, tingnan na magkaiwa kaming formal turnover bilang part ng transition ng provincial government governance. So at this early, igwa na ning grupo na pinag-create ka mo dyan, preparing for the transition. Yun ang tabi Pio. Ang grupo iyan, tanganing maaraman kang publiko na kami matrabaho na para sa transition pag-turnover kayan sa masunod na administrasyon. Ang pinaka-chairman kayan si Governor Glenda, ang vice-chairman si chairman, ang administrative, ang sa secretariat si Billy, and then ang members, gabos na department heads, kasabay dyan ang sangguniang panlalawigan, Financial Director, and then sa rong NGO, sa rong private sector, civil society organization, may representar kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. Naputol mostly so sa imong statement, Sir Cedric, Chairman Gob Glenda, si say po sa Vice Chairman? Ang Vice Chairman tadi kayan Pio, si Dr. Cedric Daep. Yan, yun na gusto kong madangog. Tapos, ang mga miyembro, midmid mo ito, ako nga na gusto ko magpamidwid ko ta duman. Si Biling Balin. Si Billy sa secretariat. Secretariat. Tapos the entire sanggunian. And ang members, sangguni. That includes the Vice Governor. Napuputo lang signal eh. Ano? Walang yung signal to ng Hello? Hello, go ahead. Hello? Hello? Napuputo. Mapod ako sa smart mo daw tabi, Sir Cedric. Sige, okay na. Hello? Hello, sige na. Smart daw tabi. Smart kita. So kung po nagpiprepare na pala sa transition, so lokal na gobyerno kan Albay, ano? Kung sisay man ang mangganang gobernador, preparado na i-turn over sa sunod na matuma posisyon. Gabos na dokumentos, reports, asin an administrasyon kan Kapitolyo. Dahil man kita naglulusot sa smart, paano ba yan? Tiyagaan ta na itong globe na mahagadan ta na lang ning kunyan si Sir Cedric, parting message, dahil kita nakakalusot sa smart, yun na lang ito tabi. Yan, busy na lugon. Ay, nako. Busy na lugod tabi, Sir Cedric, so sa imong linya. So yun na tabi mo na yan. Ang interview niya to kay Sir Cedric, nagpipreparar na po ang Kapitolyo Provincial para sa transition at this early, and itong so manungod sa heat index tabi. And sinda na sa holdover capacity so mga nagkaurnambitan na opisyales. Oras Pilipinas, dahil maghali, tayo pa kita kakaroon ng taon-taon, pakaliis ka mga parada. Oras Pilipinas, it's 9:27.
Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota, Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa makuswag na distrito, kaibanan si Kaloy Gloria. Ay kamahig, daraga, Legazpi, Manito, para purapo, magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarado, sa makuswag na distrito, para sa mga albayano. Ay kamahig, daraga, Legazpi, Manito, para purapo, magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Segundo distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawa, maka-Diyos yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Gins Nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gins Nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew.
Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. This time, standby girara yung news team diyan sa luwas. May makakahuron ba kita? This time yung ating kasama diyan sa Buhay Party List. Okay na ba yung si Dr. Rene Boliezer? Malaman natin ang iba pang mga legislative agenda and advocacies pa and kanilang pag-encourage sa ating mga botante para makakuha pa tayo, makasungkit pa ng upuan doon sa lower house as party list representative. Ayan na, si Dr. Rene Boliezer, ang second nominee ng Buhay Party List. Magandang umaga, Doc Rene. Si Pio Fernandez po itong makakasama mo ngayon sa DCGB. Welcome to the show, Doc Rene. Yes, Sir Pio. Good morning, marhay na aga sa buong Albay, buong Bicol, Masbate, Samar, and including our here in beautiful, sunny Cebu. Yeah, and worldwide, Doc Rene. Pati sa internet. Worldwide, napapanood pa tayo. Now, Doc Rene, statistically, mga ilang upuan pa kayang masungkit natin doon sa Kongreso, sa Buhay Party List? Go ahead. Well, sa pangayon, although it's only 9 days to go, or 10 days to go before the election, number one, we are quite assured that yung unang seat natin kay Congressman Atienza, I could simply say 99% we can have that seat already as early as now. Yung pangalawang upuan na reserve para sa akin if I'll make it, I do believe, no? Because continuous yung paalala namin sa lahat ng mga kamadrihan sa buong Pilipinas, lalo na yung mga madre na nagdala ng mga schools, mga faculty, etc. We already reminded more than 3,000 ng mga parish priests all over the country na, Father, Monsignor, do your share, you mobilize yung mga church workers from ordinary catechists hanggang sa mga lay minister, Knights of Columbus, etc., mga ordinaryong Katoliko, that they have to be reminded that it is our obligation to vote and it is also our responsibility to support only yung mga like the party list na ang unang hangarin is really advocacy to protect the interests of the church in the 20th Congress sa darating na buwan ng Hulyo. Mm-hmm. So, Dr. Rene, I was listening very intently, na parang yung kailangan na ma-strengthen pa yung ating advocacy ng doktrina ng party list to protect yung church and yung family, yung buhay para tumaas pa in these last remaining days yung probability makakuha pa ng ilang upuan sa Congress. Dr. Rene, tama po ba? Yeah, exactly, Sir Pio. In fact, if we base in the last 4 elections, no, 4 na nakalipas na election, if one party list can secure at least 1.2 million votes all over the country, sigurado na ang 3 upuan. Okay?
However, based on the data pinalabas ng Comelec, every election na walang presidential, bumaba ng at least 10 to 15% ang number of voters. So, ang mangyari diyan, just like in yung second to the last election, yung party list na nakakuha ng upuan, well, nakakuha lang ng 250,000 votes. So, if meron siyang tatlong upuan, meaning they were able to get 750,000 votes lang. So, although hindi kami walang complacency sa part namin, kaya we continue mobilize people na to really rally behind Buhay Party List in the coming election. Mhm. So that's my point in asking the prefatory statement question, yung ating makukuhang upuan kasi ano ang mawawala sa sambayan ng Pilipino if ever isa lang ang representante natin doon, si Congressman Atienza, anong mawawala sa atin in terms of yung advocacy ninyo if isa lang, and ano ang benefits na magigain ng Pilipinas kung madagdagan pa ang representante natin sa party list na buhay representative? Go ahead, Doc Rene, we will listen. Yes, number one is kailangan talaga natin, I keep on telling people, mga taong simbahan, ordinaryo mga Pilipino, na the very reason why napakadaling napasa sa Kongreso ang bill ng divorce, bill ng SOGI bill para sa mga LGBT, lagi nakapadaling napasa yung mga bill ng tawag ito, yung immoral na sex education, primarily simply because kulang tayo ng boses, kulang tayo ng tao na who will fight and stand up for us doon sa Kongreso. At alam natin na karamihan ng mga congressman doon, although majority are mga Katoliko, but the problem was or is, hindi nila dinala ang kanilang pagkabininyagan doon sa Kongreso. Kaya pag kulang tayo ng buses sa Kongreso in the coming 20th Congress sa July, mahirapan naman tayo, or para sa akin it will be more worse scenario pag kulang tayo ng buses. Kaya pag makadagdag tayo ng 3 solid buses in behalf sa Buhay Party List, we can assure na yung pro-life agenda natin, talagang we will be able to stand up and speak up in behalf of the 60 million na mga botanteng Katoliko at 117 million na mga Pilipino sa buong Pilipinas. So, we go back doon sa ating prefatory question, dapat talagang trabahuhin para lumakas yung boses ng Buhay Party List dyan sa Kongreso, Doc Rene. Exactly, Sir Spio. Okay. Now, how would you reconcile, kasi yung inyong advocacies, mainly dun sa mga principles, teachings din ng Catholic Church, yung faith natin, and meron din namang civil government, may sinasabi tayo na there's a separation between the church and the state. How would you attack on it? Pagdating po dun sa Kongreso, baka yan na naman ang maging issue. Keep the civil government to the civil authorities, yung kanilang mga principles din, and keep the teachings of the church sa church. How would you reconcile it there para matindi yung laban natin, Doc Rene? Yes, exactly. But first and foremost, kaya yung ginawa kong motto sa kampanya namin dito sa Visayas, Mindanao, ang motto ko is, ibalik ang Diyos sa Kongreso. When you say, ibalik ko ang Diyos sa Kongreso, ito, number one is, tingnan natin, if we like to look at our preamble, very clear there, nakalagay, we the Filipino people imploring the aid of the Almighty God, para makagawa tayo ng mga batas na, of course, not only for the common good of every Filipino people, but it's really in accordance also to the plan of God nating the only predominantly Christian country in the whole of Asia. Kaya napakagandang tingnan, napakagandang sarap to think about na if we, more than half of the lawmakers are practicing Christians, even yung mga kapatid nating nasa Islam religion are really practicing the religion, napakaganda ang takbo ng Pilipinas. Number one diyan is ma-maintain natin yung identity natin as a Christian country. Pangalawa is ang ganda ng takbo ng pamamahala natin, siguro makuha
ilang porsyento na lang ang corruption sa Pilipinas, which is number one problema ng Pilipinas through these decades. Kaya pag sabihin natin ibalik ang Diyos sa Kongreso, dapat in everything that we do, lahat ng endeavors ng mga mababatas, nandiyan yung guidance ng Panginoong Diyos. Napakagandang sarap at nakapasarap na to think about that we will all be guided in making laws for the common Filipino people. Doc Rene, anong isang magandang example na naiisip ninyo ngayon sa grupo na bibigyan nyo ng priority as a legislative agenda na kakagatin ng ating mga undecided pang botante para madagdagan pa yung porsentaheng makakuha tayo ng 2 pang seat sa Kongreso, buhay party list. Ano ang nasa isip ninyo na batas, priority na makaka-encourage to vote for buhay party list? Okay, that's a very good question, Sir Pio. And one thing I could say is that isa sa mga priority na bill natin ipapasa natin, aside from protecting our country from the anti-gun, anti-life, anti-family agenda, pangalawa nating i-focus doon sa Kongreso is really i-revisit natin yung mga batas all about sa ating mga senior citizen, para sa ating mga persons with disabilities, yung mga batas para sa ating mga superiors, mga interalan, or yung nasa labas na mga marinero, because natanggal na yung marinero na party list ngayon. So we'll do everything, na including yung mga barangay health workers natin, mabigyan sila ng kakulan nilang mga rights, mga pribiliyo, lalo na yung mga matatanda natin, pobre na, may sakit pa. Yan, i-focus natin in the next 6 months or the first 1 year sa 3-year na pag-upo ng mga party list doon sa Kongreso. Again, tingnan natin anong matutulong pa natin para sa mga mahirap, may sakit, at lalo na yung mga matatanda natin, mga kapatid na mga Pilipino, na according to PSA, by the year 2030, 10 to 11% na ng populasyon ng Pilipinas will be 60 years old and above. Opo. Okay, now that's good. Kasi may mga undecided pa ngayon na pwedeng ma-encourage natin using it as basis sa priority legislative measure ninyo. Now, going back doon, Doc Rene, sa sinasabi mo na si Congressman Atienza, sure ball na yun. Yung pangalawa, wino-walk out pa natin, ikaw po, and kung mapupwede, third nominee. Ano yung nakikita ninyong problema? Why parang merong slump na hindi tayo nakakasiguro na sureable na yung pangalawa at pangatlong pwesto? Sa slump ng ating pangkukumbinse sa mga botante, ano yung nakikita ninyong problema? Why ganon? And ano yung atake ninyo para ma-overcome ito for us to make sure na makakuha na tayo ng pangalawa at pangatlong nominee sa buhay party list? Go ahead, Doc Rene. Yeah, the very reason why, napakagandang tanong yan, Sir Peo. The very reason why, because right now, there are 156 party lists, 156 na party list running in the May 12 election. And kalamihan nila ay mga bago. And nakita namin, ito mga established na mga party list, they have a lot of money, they have a lot of influence, they have a lot of connections. Kaya they have gone down to the grassroots level with all the influence, with their FIRA, mga so-called ayuda, and ito mga bago mga party list, like in Cebu, it's our common knowledge na they start to give out money. May nagbigay ng 2,000, 3,000, and ito ang problema natin because according to Kumalik, dapat ipopokus nito sa mga party list na because dahil more than 40% ng mga Pilipino hindi bumoto ng party list. Dahil hindi na alam ano ang party list. Pangalawa, may 20% ng mga Pilipino bumoto naman ng party list, pero hindi isa, kundi 2-3 ang binoboto. That makes their ballots invalid. Kaya ang talagang focus natin ngayon, yung 40% na they don't care to vote about party list, at saka yung 20% na bumoto ng sobrang isa na party list sa darating na eleksyon. So it's a matter of re-educating dun sa manera ng pagboto sa party list. Exactly. And then yung kalaban natin is as I said, they have all the money, they have the influence, they have all the connections. In fact, karamihan ng mga party list ngayon, they tie up with local candidates,
kandidato para gobernador, kandidato para mayor. In fact, here in Visayas area, makikita mo talaga a certain person like Juan de la Cruz running for Congress. This particular candidate running for governor, at the same time, nakalagay diyan, is supported by this particular na party list. So talagang partnership ang ginawa nila, kaya medyo makasabi natin, medyo mas sigurado sila sa kanilang boto because Congress, Gobernador, Mayor, Barangay Captain are doing their job also to push para may boto yung mga party list na yan sa mga bayan-bayan. So how do we do about it, Doc Rene, and taking in consideration ilang days na lang election na, can we overturn the situation, and how could the community be of help taking in consideration yung sitwasyon na ganyan, Doc Rene? Go ahead po. Well, the way I look at it for the last 9 to 10 days na lang from now, hanggang May 10 na lang yung election campaign period, we are doing everything, no, kaya namin to reach out all our possible na mga supporters, campaigners, voters, and we rely heavily sa mga tao nasa simbahan. Kaya day after day, we keep on reminding all our clergy, Father, Monsignor, mga obispo natin, do your share. We keep on telling them to do your share. This is our obligation. This is our responsibility. We cannot allow to lose. Hindi pwede tayong matalo sa darating na election just because wala tayong ginagawa. Because sabi ng iba mga kilala ko mga kaparian, mga obispo, meron na tayong dapat ipadala sa Kongreso rather than we become just mga reactionaries after on. Pag nandiyan yung mga patas about abortion, divorce, gay marriage, etc. Dapat right now, magpadala tayo ng 3 representante in our behalf. Kaya panawagan ko sa mga bawat mga Katolikong Pilipino, remember, don't be intimidated when you campaign for Buhay Party List because Buhay is not a person, hindi ito tao, but an advokasya, a vehicle that will protect the interests of the church in Congress. Okay, sige Doc Rene, kung meron ka pang gustong idadagdag, you have all the time. We will listen. Go ahead po. Yeah, yun lang ang matinding panawagan natin dito ngayon sa ating mga kapatid sa buong Bicol area, sa buong Visayas area, sa buong Pilipinas, at lalo na yung mga kapatid natin sa labas ng bansa who still have the capability to encourage their mga kababayan sa Pilipinas to vote na sa darating na eleksyon na Mayo 12, number 1, please, iboto natin ang party list. Go directly to party list sa banbalutan natin. And isa lang ang iboto natin. Go directly to number 63, numero 63. Yan ang party list ng Buhay. Live sa English, kinabuhi sa Cebuano Bisaya, buhay sa Tagalog. Ito po ang party list that will ensure na meron tayong busis sa Kongreso that will protect our interests to sustain our pro-life and pro-family agenda. Pangalawa, susulong natin yung isip bilang fiscalizer at watchdog sa Kongreso na will do everything kaya natin. We can even minimize yung problema ng graft and corruption sa Pilipinas sa bansa natin ngayon. Dok Rene, salamat sa oras and God bless po. All the time, Sir Pio, and God bless us all. Maraming salamat sa ating lahat. Thank you so much mga tugang si Doc Rene Bulyezer kang Buhay Party List. We will be right back. Pakalis kan halawig na parada. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joey Salceda.
diday ko. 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 Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Buo ang loob. Walang tapo. Ibalik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Smile always! Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bay! Lingaw ako. Ano daangani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo, makusog pa. Sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. Manay Laila de Lima po, para sa ML Party List. Kung nagtutubod ka mo na ang hustisya, dai dapat nagpapabor sa mayaman o makapangyarihan, kaiba nindo ang ML Party List. Number 6 sa balota. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML Party List. LTG for 146 Epifanio de Los Santos Avenue, Makati City. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi.
Kung si JP Lee handang magserbi. Kung si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas ninyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kung si JP Lee handang magserbi. Kung si JP Lee handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikatulaga Kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinag-orden kang Department of Transportation o DOTR sa Pacific na magpaliwanag may kinaaraman sa insidenteng naipagtugutan na makalunod ang sarong pasahero sa Mactan, Cebu International Airport matapos na maraot ang pasaporte kini mantang nasa pangataman ka mga tauhan kang airline. Sigun sa pahayag kang DOTR, nakatalaan ko taan ng maglaog o maglayog ang pasahero pasiring sa Dubai kang Abril 24 pero naging invalid ang pasaporte as hindi ini magagamit dahil lanta nagisi o paklit. Dagdag pa kang ahensya na di ima nagtaon ning paliwanag utabang ang mga tauhan kang airline pagkatapos kang insidente. Ipinag-order naman ni DOTR Secretary Vince Dizon sa gabos na mga airline company na siguruhon na daing mangyayaring pagmanipular o pagkaraot kang pasaporte sa mga eropuerto. Yan na pangalas 10 na barata hal isa news base. Ini po si Jenny Balyaran, Marinaaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ako ni Ayat, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, siguro si Shine perming kaibahan ta. Servisyo niya na magkayanta, Legazpi City feels so good. Salvador naman ang laoman ta, si Consi Sunshine Imperial. Kapag sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Ligaspeño. Mga Ligaspeños, sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Kayo'y ang
Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ng distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balance ikano'y Gloria. Ang pagmahalig, darada, ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang pagmahalig, darada, ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahaputan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nindot. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota, Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Ang kinakutasan! Buo ang loob. Walang kaso. Balik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang value ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna,
Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. The more followers, mas maraming kotseng ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Isang winner na ang nag-uwi ng bagong kotse. Huwag papahuli at sumali na sa 100 Cars, 1 Epic Giveaway ng Playtime PH. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Dire-diretso kang programa, may mga report kita sa luwas. DZGB On the Spot Report. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, good morning. What's happening? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag nga bareta, may mga nagbabalo man giraray ng mga kandidato na magpailing kan sa indang presensya sa mga payout kan ayuda as in iba pang asistensya na ipigtatao kan Department of Social Welfare and Development Bicol. Iniyan pahayag sa DCGB News ni DSWD Bicol Crisis Intervention Section Head, Social Welfare Officer for Ma'am Donna kung sa iyang sinabi ko kan sa indang maigot nga pangapudan as in information dissemination manungod sa pulisiya kan ahensya maging kan COMELEC dahil sa papaharaning eleksyon. May nagbabalo man dagiraray sa piyon na mag-ampang sa mga benepisyo kaini. Sinabi ni Osyal, nagkapera sa mga ini ang nairehistro sa probinsya kan Catanduanes, Camarines Sur, asin Camarines Norte. Ipinaliwanag ni Osyal na inkaso may siring kaining sitwasyon para mientras na pigpupundo nindaan pag-payout, nagigilid ang sa indang mga personahes, may nagrarani duman sa mga kandidato para ipaliwanag iraray ang pulisiya. Oras na maghalian ang sabing kandidato, saka naman si Damarisum kan pagtaonin tabang. Ipinangapudan man ni Osyal sa publiko na magrani sa indang grievance desk as in public assistance desk in kaso may mailing na kandidato sa pagsasabing bako man gabo sa mga kandidato digdi sa Bicol Region ang midbid kan sa indang mga empleyado sa sarong lugar. Gustong sabihin, Angel, igwanin ipinapundong payout na kunya nangyayari duman sa mga probinsyang naunambitan mo, Camarines Sur, tama ba? Apo, sir. Tapos, Apo, Sir Pio. Camarines Sur, Catanduanes, and Camarines Norte. And Camarines Norte. May pinapundo. Mm-mm. Pagkatapos na pinapundo, anong ginibo kan DSWD? Nagilid mo na, sir, sa mga personnel ninda, tapos tigra ni itong su kandidato, ipigpaliwanag su pulisiya kan COMELEC na bawal ngaya po digi ang presensya ngayon nindo, pati na itong su mga kapamilya, pati itong su mga tarpaulins, as in iba pang pwedeng maka-impluensya sa mga botante. And then after na maghali, Sir Pio, itong su kandidato, saka lang po ma-resume itong su payout kan asistensya kan DSWD na pigtatao. Iyo, tanda ko lang bareta, yan ha. Kaso rin nangyari sa Catanduanes, Cam Sur and Cam Norte? Wala, Sir Pio, ipigtaong specific na data and pet sa si Mama Osyal, and then day man tao sa tuya sa informasyon kung ito bang kandidatong ito, kung ito ba kandidato sa pagka-alkalde, and then iba pang position po. Pero may nangyari na po sa nasabing mga probinsya, Sir P. Basta may napundong payout kan. Ano sa payout? AX ba yun o AKAP? Assistance to individual in crisis situation. Magkakasabay bagay yan, Sir Pio. May tigda-tao sa educational, may sa emergency, may educational, as in iba pa dyan, Sir Pio. So pinapundo pa lang kang DSWD ano? Kung nakaging mga aldaw, ang nagkaperang payout distribution na yan, mga tapos na may nahiling na
ano mismo, politiko mismo na nagrarally duman sa distribusyon sa Iyo po, Sir Pio, kandidato mismo. kandidato mismo day pinag-unambitan. Day po, Sir Pio, garitig hihiling-hiling naman nila na sa angatan naman ito ni magkakanigong reklamo dahil nga ni po baga sa pulisiya kan DSWD and kan COMELEC. Lalausan daninda. Iyo po, Sir Pio, Oho. malinaw po itong violasyon duman sa indang pulisiya na ipigpapautob na posibleng maka-impluwensya sa mga botante po digdi sa Bicol Region. Dakulaw na bareta yan. Ipapa pinapundo and lalausan kan DSWD sa mga politikong balgar kan regulasyon kan payout kan nasabing ahensya no. Opo. And then ang pangapudan nila sa Pio sa publiko, tabako man po bagagabos ng mga empleyado kan DSWD. Midbids to sarong particular na kandidato sa sarong lugar. Kaya ang pangapudan naman duman sa mga beneficiaries, just in case nga may mahilig ngaya ka mo, ipaabot sa samuyang grievance desk, itong sa public assistance desk. Okay. Kaupya. So, yan po, Sir Pio, mga dagdag na informasyon with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Kasabay si Boy sa mobile. DCGB On the Spot Report. May pinapundo pala na payout distribution yung DSWD katapos na mabalgar itong susain ng regulasyon na dapat ng politiko na magrani dyan sa pinagdidistribuhan naan kan ayuda sa Katanduanes daa, Camarines Sur and Cam Norte and lalausan ninda basado sa report na dyan, lalausan kan DSWD ang pagsangat ni nakakanigong kaso. O dako lang istorya na, sana na i-release kang kunyan kang DSWD yung iba pang at least closer duman sa iba pang detalyes may nungod sa siring na bagay. It's the very first time na nakadangog kita na pinapundo hindi guning pagbalgar ka nasabi ng distribution sa regulasyones kan distribution kan AX diyan sa nasabing lugares. Bueno, good morning tabi diyan sa kay Sir Ato Lim sa Daraga. Rayna Aga sa Indo sa Petron Tap Gasgasul. And dyan po sa mga taga Virac, si Governor Buboy Nakua, nagdadalagan man dyan pagka-alkalde sa Virac mismo. Hali na siya sa Gugon, mga barangay, halos gabos ng barangay dyan sa Virac. And ang feedback is halangkaw. Halangkaw po ang apresasyon and pag-akseptar, pag-suporta, lalo na kan cross-section kan society kay Buboy Kua as Mayor kan Virac yan sa Barangay Buboy because may resibo na sila may nahiling ng kunyan pagtabang talaga na mamati ang connect sa tao pag-resolver kan mga problema individualmente and the community as a whole mga problema kan sektor na sabi nga di ka ni Governor Buboy importante na namamati kan komunidad, kan individual, na yaon kami po na mga serbidores. Kaya baga, anapod niya kunyan kan sa iyang grupo, Barangay Buboy. Yan. Yaon kita sa raro sa barangay. And yaon ang connect sa gobyerno. Tanganing ang mga inagrangay na ang budaso concerns na aaktibaran tulos which prebas kaiyan si kay Governor Buboy, 15 taon na pagsiserbi dyan bilang gobernador, kung nagdalagan bilang alkalde, igwang resibo, kumbaga, sa performance and arog ka na sistema, ka na governance na namamati, yaon sa barangay mismo. Kaya Barangay Buboy, the entire Virac is a Barangay Buboy, yan, sararo, dyan tabi, sarabay-sabay, Good morning dyan, sa grupo na Governor Buboy Kua running for Mayor kan Virac. Good morning dyan sa Indo, mga taga Virac, Catanduanes. Yan. Sandali ta. Ano itong message na kunyan? Sa tuyang dapat na iyo.
Sumanong gud dyan sa igwan ning nag-text sa tuya 6610 kasuhapon ini ngunyan ta o baka next week ma-follow up ta pa. Good morning po Sir Pio. May idudulog lang po akong reklamo tungkol sa kadaklan na motorized tricycle digdi sa Bakakay na dain nagsusunod sa pinaluwas na fare matrix. Bata pag tinaom man po so tama na nakabugtak sa tarifa ng pipiluso po pa mga dusta sabi digdi na dahil man pag-ubusan sana po matabangan at maaksyonan ini takaherak man kan riding public sa Bakakay. Kung pwede po pakipasiran ki Sir Jomar sa Sanggunian Bayan kan Bakakay ta sobra naman ang pangigipit kan nagkapirang tricycle digdi sa Samong Banwaan. Thank you po. Sige tayo pa-verify ta daw yan. Kay pading Jomar na biyan buda, ano ba to? Yung parang overprice kan pamasahe. Sir Nelson Garcia, maray na agatabi isay mo, Sir Nelson Garcia. Sa tuyang amigo man na paraan tabay. Pwede na pading hilinga daw ang kalendaryo mo dyan. Ay, gwapang nagkapirang minutis. Ta medyo, pwede na. Nganing makwanta na yan. Kung alanganin akol kitang mga mabibitin man kita sa pag oro istorya yun na nga niyan medyo paparaninan oras kan sa tuyang pamamaaram sa semanang ini paramihan tara sa programang Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa pangarang kambilog na puwersa, kami po naglalaom na natawan minamang kamo ning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagikan informasyon kalingan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo. Happy weekend. Day maghali masudod tulos ang sa moyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay.